At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. Mga kasambahay, malapit na ang New Year kaya dumadami na naman ang firecracker injuries. Ang topic natin this morning, how to avoid getting injuries with firecrackers. Panoorin muna natin ang video na ito. Ang buwan ng Disyembre ay idineklara ng Department of Health bilang Firecracker Injury Prevention Month. Taon-taon kasi ay mataas ang bilang ng mga biktima ng mga paputok, ligaw na bala, at iba pang uri ng firecracker-related injuries. Kaya naman puspusan ang pagpapaalala ng Department of Health kaugnay sa inulunsad na kampanya laban sa paputok sa pagsalubong ng pagpasok ng taong 2015. Bagamat sa datos ng Department of Health, bumaba ang bilang ng mga kaso ng firecracker injuries sa pagpasok ng 2014 kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon. Umabot pa rin sa mahigit na 800 ang naitalang kaso sa may 50 ospital sa buong bansa. Kaugnay nito'y pinag-iingat rin ng DOH ang mga taong may hika o sakit sa baga na maaring lumala kung makalalanghap ng usok ng paputok. Payo ng mga eksperto na mas mainam na gumamit na lamang ng turotot at iba pang bagay na lumilikha ng ingay sa pagdiriwang ng bagong taon upang hindi mapinsala ang mga daliri at iba pang bahagi ng katawan sa pagtatapos ng taon. Kaya ngayong umaga, ating pag-usapan ang inyong kaligtasan sa pagsalubong sa taong 2015 kasama ang mga expert, Doctors on TV. To help us better understand our topic for this morning, we've invited our special guest from emergency medicine. A very handsome Dr. Richard Henry S. Santos. He is with the emergency medicine. He is an emergency medicine specialist, also a diplomate of the Philippine Board of Emergency Medicine, also at Philippine Medical Association and Valenzuela Medical Association, also a member of FEU and RMF Medical Alumni Society Incorporated. Kaya si Dr. Henry Santos. Hi, Good Doctor. morning, Good morning. Good morning, Doc. Nice to have you here and Thank love you for your color. joining us. Yeah, puto bongbong. Alam mo, isa sa mga hinahangaan kong doktor ang emergency doctors. Kasi yung trauma, you know, yung intensity ng pagiging doktor mo doon makikita kasi mention emergency doctors and yung mga dinadala dyan sa emergency room talagang emergency cases kaya kailangan mabigat yung loob mo. Kayo ba lahat dumaan ng ganon? Nag-emergency? At one time, yes. At one We time. handled the emergency. So, Yes, I understand. From duty pa nga si Doc eh. Oo. Yeah. Sa house to Thank you feel. talaga, Doc. 24 hours? Oo, 24 hours? Yeah, we usually go on duty on a 24-hour Ay, shift. oo nga pala. So how's your Oo, sa experience, emergency. doctor, being an emergency doctor? Well, medyo stressful, no? Kasi pagka emergency doctor ka, dapat you're always at the top of your game, Correct. any time of the day. No? So, And this holiday season, kamusta naman ang emergency rooms? puno pa rin. Puno pa rin. Hindi naman nagbabago. Ganyan ba pag whole year or talagang pagka this season medyo mas tumataas talaga ang insidente ng Well, mga dinadala? nag-iiba lang yung nature ng mga cases, no? Pagka ganitong malamig, syempre maraming mga ubo, sipon. So, yun. And tulad nga ngayon, pagka papunta na yung New Year, December, mga ganyan, marami na rin tayo mga injuries na na-encounter. Interesting the injuries, no? Doc, sa mga nakalipas na mga taon, i-compare natin sa taon na ito. Ano yung mako-compare mo sa dami ng mga injuries versus last year? Well, according to DOH data, no, parang ang incidence sa mga firecracker-related injuries, dumadamit sila, no? Pero ang cases are milder. Milder. Alright. That's So, good. hindi siya ganun kagrabe kumpara dati. Siguro mga minor burns na lang, hindi yung Yes. na-amputate tulad dati. Na-amputate Oo. dati. Bihira na tayo makakita ng mga amputations ngayon, no, because of the nagiging regulated na yung mga Ang firecrackers. galing, no? So, Okay. nag-work talaga yung DOH na... Effective yung Effective. kanila yung campaign. Campaign. But kasi na-mention ni Doctor na this coming 2 days from now is already the next of December, the end of December and coming of January, no? Do you see, kasi pagka 25 po, ay nakikita rin natin na ginagamit ang maraming paputok. Diyan ba sa mga pagkakataon na yan, nakakakita rin kayo nung ganyang scenario already? And what's the worst this year, at least? Well,
pinaka-worst syempre na ma-encounter mo regarding mga firecracker injuries would still be mga amputations. Pero most of the time, mga minor burn injuries, no? Yun yung pinaka-common na na-encounter sa emergency room na madali din namang i-manage at mapauwi. So, bihira na ngayon yung mga na-admit due to firecracker injuries. Yung poisoning dahil sa Well, meron pa rin. ingestion ng Meron Watusi. pa ha, yung Oo. Watusi. Although ban na ang Watusi, pero meron pa rin syempre nakakalusot. Ready naman ang mga emergency rooms to manage these kinds of cases. But I remember 10 years, 15 years ago, nung intern ako, the emergency room would be full talaga. Pati hallway, punong-puno yan ng mga stretchers, mga beds. Kasi sobrang dami talagang dumating. Pero lately, relax na yung mga emergency rooms. They're not as toxic as they were before. But still, you have plans, di ba? Every December, kasi di ba, tawag nga, naka-red alert kayo. Actually, Tsaka ang may mga- mga programs and plans kayo designed. Ang mga government hospitals as of now, naka-code white, no? Code Ibig sabihin, anytime magkaroon ng in-surge ng pasyente or dumami sila bigla, lahat po ng medical staff ay on standby. So lahat po ay ready pumasok. Okay. So kahit nasa party, Kaya nasa party. kailangan taga Bahala tumakbo sa ka. hospital. Kasi, Dapat ready ka parati. kasi may influx of patients. Kami ang responsibilities nyo, di ba? Oh, Talagang dapat on call. be ready. Walang holiday, no? Oo. Pero siguro maganda isa-isahin natin yung mga cases nga na nangyayari, na itatakbo. Siguro mas dun sa pinaka, I can't say mildest pero marami Common. pa rin, common, no? Na marami pa rin nai-ingest talaga. What can they do? Kasi di ba minsan seconds lang, no? Mga first aid. Oo, mga first aid, yung seconds lang bago itakbo sa hospital. Is there anything that you would recommend pagka merong batang nakakain ng Watusi? Well, usually pagka ingestion naman, hindi advised, well, since ang nakain nila ay mga flammable substances, hindi advisable, or mga corrosive din sila, no? So, hindi advisable to induce vomiting. So, iba kasi Yes. pinapasukan, no? So, yung dinaanan nung paputok, pwedeng ma-damage again by inducing vomiting. Okay. No? We can also give, bibigay tayo ng mga, yung egg whites, no? Para lang magkaroon ng protection yung chan, Are no? these raw egg whites? Cover. Raw egg whites. Okay, so if a child's taking Watusi, raw egg whites. And How then many? bring the, May number ba yan? usually mga 8 to 12. no? Ganon kadami, ha? So, uncooked ito, Doc. Uncooked. Yes. Raw egg whites. Nagka-crack. Ayan, mga kasambahays, mag-crack ng 8 egg At egg least. whites. Kung Standby. maka-ingest, naka-standby. Standby. Kasi life ng anak niyo yung nakasalalay. Oo, tapos no? inumin. Ipilit na inumin. So, ang daming egg yolk na matitira. Maraming egg yolk. Leche flan. Leche, leche. Magandang sugar na lang ang kulang. Kaya siguro, kung mapapadaan kayo sa mga emergency room, a few days bago mag-start yung putukan, isa sa mga naka-ready mga raw eggs. That's good. That's good. That's good. Prepare that Oo. early. What does it do ba? I was just wondering why that many egg whites and what does it do para makatulong dun pag Well, other than parang dinede-activate niya yung firecracker, no? Kasi parang nababalutan niya. It also gives like a lining to your Lining. stomach. Okay. Do all children have to be brought to the hospital if they ingest Watusi? Yes, o pwede ideally, i-observe no, sa bahay? lahat ng bata, regardless of the amount, should be brought to the hospital. Yung emergency doctor na naka-duty would determine kung ito bang na-ingest niya ay can cause toxicity or not. Tapos itinatawag po kasi yan sa National Poison Control. No? Yeah. So ito po ay mga reportable na na Cases. illnesses or conditions. Naku, baka matakot si tatay kasi baka ma-aresto siya na nakabili siya ng Watusi or may possession siya ng Watusi. Minsan kasi Lalong parang hindi niya candy ibigay. kasi yung itsura ng Watusi eh. So I wanted to ask, kasi hindi lang naman mga bata ang nakaka-ingest niyan, pati matatanda. The same bang toxicity na nabibigay nun sa matatanda and the same effect eventually na pwede mag-cause ng life pagka naka-ingest din ng Watusi ang matanda? Actually kasi ang difference lang naman dun is, let's say for example, you ingest a certain amount. Syempre yung body surface area ng bata mas maliit. So mas matindi or mas grabe yung effect sa kanila compared to an adult. Mas magnified, bale. Yung effect sa bata than sa adults. Okay. And since yung mga bata nga, they don't know what these packages contain, pag na-ingest nila, normally hindi naman agad sila nagsasabi sa mga magulang that they took something, they ingested something. That is, yeah. Yeah. What happens if you don't treat children? Ano what's the worst thing that happens to the child? Well, it could, yung complications could range from minor gastrointestinal irritation up to, syempre, pwede kang mamatay. Pwede nakamamatay mag-death. naman. Oo. Ito, given na
syempre mga 2-year-old and below hindi pa nila alam kung anong nangyayari sa kanila. Basta na lang sila iiyak. Is there a way, Doc, na malalaman natin na, naka-ingest, naka-ingest yung anak ko ng watusi? Actually, medyo mahirap no kasi since mga bata sila, walang way to for them to say something or complain na may nararamdaman. So, ang kailangan lang talaga, if you're on duty, high index of suspicion, at the back of your mind, lagi mong iniisip, parang panahon ngayon na maraming gumagamit ng firecrackers, baka itong signs and symptoms could be attributed to ingestion, accidental ingestion. So, pwede sila makaramdam ng what pain, pag dizziness, yung bata pag nakikita mo medyo tuliro na, ganyan, pwede mo bang isuspect? Well, initially nga, yung mga pinakaunang symptoms would be gastrointestinal. Abdominal pain, vomiting. Vomiting. And then eventually, pag yung mga watusi can cause liver failure, cardiotoxicity, and then eventually death. Naku, ayun. Ako talaga, since I have a child, ang dami ko talagang questions. But before that, let's go first to Women's Health by Dr. Steph Su.